Kasama ko na naman si Dorbab. Ano na, Dorbab? Mag-hike ka sa? Kailan ka mag-hike? Sunday. Sunday daw, mag-hike daw siya. Hindi niya naman kaya. Hindi pa naman kaya. Kaya mo ba? Baka naman kaya niya. Kaya mo mag-hike? Oo Saan kayo mag-hike? Troll Falls. Ano yun? Mahirap ba? Well, moderate sa Saan ba yan? Kananaskis? Kananaskis. Can I come? Pero doon lang ako sa ano? Sa cafe. I'll wait for you. Wala atang cafe. Walang cafe doon? Kasi sa mismo ano siya eh. Gusto mo bears? Wanna meet bears? Do I wanna meet bears? Yeah, I mean, the better question is, do bears wanna meet me? Good luck na lang, babe. Yeah. Please come back alive. Okay. Okay? And bring a bear spray. Oh yeah. Okay? Will do. I mean, because if you don't come back alive, wala na akong kadorbab.